Inches later. Welcome to LYNCHRIST Tagaytay. Naka-arira gid mo there. But then try. Ba dito kayo dati? Dati dito kayo? Saan palihog ko han? Sa okay. Nakabalik din kami after ilang years han? 21. After 2 years. Akong driver ay char. Kain tayo guys. Palagi. Kain muna tayo. Yung lahat nakipunta dito kasama yung papa. Oh. Ganda. Finally. Nakabalik din. Guys. Alihan ka na. Wow. Nakaka-relax. Ayun yung bangkan guys. Tapos mag-ano na tayo ngayon. Trip. Food trip muna tayo guys. Bahay ko ba? Ganda naman ng halaman. Char. Pwede dalhin. Di ba yung masarap nila dito yung bulalo? Facial. Bulalo nila hang. Ha? Hang. Oo, hang. Kain tayo guys. Gutom sa biyahe. Ito lang yung ano guys, gusto namin dito sa Bahay Kubo. Bahay Kubo Manila, no? Bahay Kubo ni Leslie. Nag-soft drinks naman good kagahapon. Di ba itong mga unta?
Cheers guys. Maganda pala dito sa Leslie's. Pero alam ko marami pang maganda dito. Mamaya. Kaya mamaya, ikot-ikot tayo mamaya. Talaga pa ba mag-road, no? Ang bilis lang natin. Yung, Hello guys. Nagutom kami sa biyahe kaya kain muna. nakabalik Abot din kami mamaya, ng Tagaytay pasyal-pasyal guys. na naman. Last namin dito is 2021. 2021. Kasama yung mga in-laws ko. Pamilya ng husband ko. And now, we're here again. Ito, ikot-ikot muna After tayo. 2 years. Siyempre, time namin mag-asawa. Naiwan yung Junaki sa bahay. Naiwan lang yung Junaki sa bahay. Yung order namin is special bulalo and then pansit ano? Leslie's Pansit sa Bilao. Yun lang. Dalawa lang naman tayo. Subukan natin yung ano nila, yung special bulalo dito sa Leslie's. Wala, masarap. Maganda dito guys, kaya kung may time kayo, pwede kayong pumasyal dito sa Tagaytay, sa Leslie's. Maganda din yung dun sa unahan, makikita mo talaga yung view. Yung Taal Volcan. Taal Volcano. Sa volcano. Dati doon tayo sana, no? Sa taas. Be back later guys. Order namin guys. Kain muna. Special bulalo. Sarap. Wow. Ito yung the best. The best. And then may red horse pa. Sana all. Okay. Kain tayo guys, kasi Gutom sa biyahe. nagutom sa biyahe. Ito, maganda to pang pag nauhaw. Yung pampanulak. Ang pangbato. Hinahinay lang. Red horse, ang panulak guys. Let's try. Cheers. Kain muna tayo. Gutom na ako. Okay guys, let's eat. Kanin. Ikaw ha, gusto mo magkanin? Gamay lang. May na. Akin yung marami. Grabe naman, di mo man lang ako ilang mga lang. Ako na lang. Gutom na. Maniguro na mag-iinit.
pansit nila guys, ang daming sahog. Guys, kain na guys. Gibutangan man na ako. Okay lang. Special na ilang ko. Okay. Okay yan, slicing ko to para sa'yo. Ano ba kalaking gusto mo? Ito. Kasi laki mo. Ito, baka gusto mo itong taba. Kuha ka lang ng rice ang gusto mo. Okay. Ulit talaga dito sa ano. Maganda yung ano nila kasi may ano na eh, may inihaw na pork. Yung pork ba yung ano na sa upang toppings na. Cheers. Tayo ba? Ano yung baso mo? Cheers! Ayaw ko ng ice. Dami eh. Ito guys, oh. Laki nung pala. Ay, best pala. Wow, ito. Duha lagi na. Ang gusto mo isa. Kita. So guys, ako pa guys. Oh, diba? Empty. Ubos. Ubos yarn. Tara. Side door.
Warog siya. Warog mo siya kadita. Okay rin.
Excited girl. Plastic to. Yamaha. Nice lagi na siya no. Kana ba? No. Murang toy. Lagi. Max. Ana paano ba? Patayaw. Ana. Ni ana ba yan? Mukbangan. Ito pa yun. Oh. Tugayahan.